Nasukod ang katakos ug kahanas sa tanang personay sa BFP sa Tibok Nasod sa paghandle sa mga katalagman ato sa 6th National Fire Olympics nga gipaygayon sa Davao City. Ato ibalik si Kent Abrigana. Nagpakitang gilas ang mga partisipante sa Bureau of Fire Protection sa Tibok Nasod alang sa 6th National Fire Olympics nga gipaygayon sa Crocodile Park sa Davao City. Ang senaryo, dunay nahitabong katalagman kung asa kinahanglang pangitaon ug i-rescue sa kabumbiruhan ang mga biktima. Pwedeng maubusan ang ating mga bumbero ng hangin sa loob ng fire scene. Yes, mate. Kinahanglan usab i-rescue ug malahos ang mga biktima sa mga obstacle course. Position at the standing point with the rescue. Gitambungan sa 18 ka mga rehiyon sa Tibok Nasod ang 60th National Fire Olympics dinhi sa Davao City kung asa nagtigi ang mga partisipante sa nagkalain-laing mga aktibidad sama sa Fire Ground and Search Challenge nga inyong makita sa akong likod. We have the so-called SARA, no? Search and Rescue Attack. So with this event, makikita natin gaano sila kabilis magresponde and with using the proper techniques. Gideklarang overall champion sa gipahigayong aktibidad ang mga delegado sa NCR. Tumong sa moong programa nga ma-assess ang kaandam sa kabumbiruhan kung dunay katalagman. Every year sana to natigil lang nung pandemic dahil nga bawal dahil sa COVID. Enhancement of skills to. Ginagawa natin to para makita natin, parang sort of review na rin kung gaano na ba talaga tayo kabilis. Duna say uban pang aktibidad sama sa tug of war. O gibidasab sa kabumbiruhan ang ilang nagkadaiyang talento atul sa musik laban sa mga banda sa BFP. Si Fire Inspector Jeric, nga gikan pa sa Tublay Benguet sa Cordillera Administrative Region, ginumdum ang ilang kaagi sa linog sa Abra niadtong July 27. Busa gikalipay niya ang mga aktibidad aron sab kuno ma-relax panagsa. During that time po, very na may din po feeling of afraid din po kasi during our operations marami pa pong aftershocks. Na-train naman po tayo na gampanan ang ating katungkulan at on the same time mayroon din tayong mga breaks or mga unwind moments. Samtang, mitambong sab si Senator Bongo sa aktibidad kung asa gidsot niini ang pagmuntar og Department of Disaster Resilience aron maandam og matabangan ang publiko sa nagkalain-laing mga katalagman. Meron rin po ako na-file na Department of Disaster Resilience. Ito pong departamentong ito, Cabinet Secretary level, na siya po ang makikipag-coordinate bago pa dumating yung bagyo at ilikas po mga kababayan natin sa ligtas na lugar at preposition of goods. Kauban sa bebot kahis sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.